Ladies and gentlemen, please help me welcome our celebrator, Nenfa Cuenca Villagracia. Everybody. Let's do this one more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord Nenfa Cuenca Villagracia. Come on. All right. Here we go. Let us give her a big, big round of applause, please. Come on, Robby. Isang masigabong palakpakan para sa kanya. Thank you so much once again. Good evening, maayong gabi sa atong tanan. Mami Nen, gusto ko lang pabalaan. Na-surprise ka, Gidman? Sobra. Pwede ba naman pabalaan kung ano ang gina-expect mo, Tani, ka maabtan mo dali subong gabi? Hindi ko mapanood ko si Mensa. Ano si Kirito? Hindi kinakigyan ako sa si Janet. Sino nga dyan ang bata mo, ma'am? Nagawa ko. Hindi naman daw nakagawa. Tawag daw, hindi. Tawag ko si Kirito. Hindi mo yan natin yung birthday. Ka-birthday tanong niya ng akin. Buhay niya dito mga 1 week. So ako hindi nakag-down ka siguro kaya wala ka nabugno sa 1 week gali. Alright. Pero wala ka din nagka-idea, mami, na ang imong mga friends ara na diri siguro. Wala kaya. Bata rin yun eh. Mga utod niya. Tingala ko pag sunod niya ba yung mga tikalon ka mo. Alright. Ari yung mga taga-hospital. So everybody, congratulations! Sabay-sabay natin sabihin, success! Happy birthday, Mami Nenfa. Alright. So this is husband versus wife game, ladies and gentlemen. Ma'am, gaano ba kamahal ang iyong asawa or yung husband? Out of pila ba? Ay, may mga ganon! Okay, pag may baby na kayo, pag umiiyak yung bata sa gabi, sino unang bumabangon? Ang tatay. Mahal mo talaga yung sa ano. Pag pangalawang iyak na, sino babangon ulit? Ako pa rin. Ay, kaya puyat na puyat ramdam ka namin medyo. Ganda mo naman, sis. Okay, eto. Alright, alright. Ito nag-gym-gym to eh, parang tulad na yung bakit nag-gym ka para mas lalo? Sumara. Sumara. Pero sabi ko sa kailangan masarap luto niyo dito sa Drop 21 dahil sa kanya. Ito nila yung kinakabakan sa Mami Nenfa. Sir! Pili ko isa talaga sa mga dahilan kung bakit kaya gusto ni Mama ay dahil sa kanya. Tingnan mo, tama kami dahil sa mo. Ang cute-cute mo sa kasama ng mga mata. Tapos perfect yung mata niya maliit na tapos yung kilay ko. What's your name, sir? Eric po. Wow, Eric. Santos? Hindi senior pala yun. Ganito ang game ha. May ipa-play akong music. Okay. Sa first music, ang mag-aagawan si couple number 1. Correct? Pag nasagot ni girl, sa kanila mapupunta yung cash at si boy, sasayawin nila yung kanta. Napahirapan na sila, wala pa silang pera. Winner? Sige. Magpapabilisan tayo, okay? So, couple number 1, be ready. Sila lang pwedeng umagaw ng mikropono. Just guess the title, pabilisan. Music, DJ. Ocho-ocho. Correct. Pero sir. Ocho. Girls, excuse me. Okay, you will do the ocho. Please come forward. 1, 2, 3, and... Let's go! Let's go! Oh, wait. Yung mom! Tuwa-tuwa mga mister niyo. Okay, next song. Ito. Pair number 2. 5, 6, 7, music. Spaghetti. Mababa. Correct. Nakulbaan ako bigla magtabog ang mic. Naisip ko siya man tag-iyas. Okay na. Spaghetti. Boys, excuse me, spaghetti. Gusto niyo ba sila makita ng spaghetti? Ang title ng spaghetti ni Chris
Christine ay spaghetti pababa ng pababa ng pababa. Hindi ito ang taas. 1, 2, 3, boys! Erin! Ipakita mo kung sino. 1, 2, 3, let's go! Spaghetti pababa! Ate, mukhang lugi tayo kay Erica. Nakita ko gitang iya emosyon pagsulod niya kagaina sa aton nga door. Ginapakita niya, nakita ko gin ako, ang ipakita niya, din ang gahambal man. Dugay-dugay, pagit siya. Ayan, siya gid mo. Dugay ka kitang loading, no? Ay, kapag ako si Lilid mo, ginabantayan ka na mo eh. May nagambal. Kasi kung kami nagambal, na inang hambal, tingog ka na. Nabatian ko ina sa tuong 1 year na no? Oh, grabe na tugtulan niya pa a year ago na to. Grabe, mami ha. Siksi ka na ron. Ay, grabe to. Grabe ko talaga to. Hindi ko talaga the best. Thank you so much, ladies and gentlemen. Of course, Sir Raylan, maraming salamat po and his team, 1221. Thank you very much, mami. I hope na-surprise ko talaga. To tell you honestly, na-book po ako ni Christine mga 1 month ago, almost 1 month ago na po na-book itong birthday surprise na po ito sa inyo. Okay? So once again, maraming